Magre-restore tayo ng katam. Itong katam na to ay napaka-special kasi galing tong Japan, no? Kahapon kasi galing ako sa Santa Cruz, Manila at may aso. Hello guys, welcome to AM Vlog, and for today's video gagawa tayo ng katam. Magre-restore tayo ng katam. Itong katam na to ay napaka-special kasi galing tong Japan, no? Kahapon kasi galing ako sa Santa Cruz, Manila at may aso. Galing ako sa Santa Cruz, Manila at bumili ko ng katam dun sa Japan surplus at ito, un-plastic na natin siya. Ito guys, yung katam na binili ko. Ito guys. Yan. Pero may napansin lang ako rito sa katam na to guys. Kasi parang baligtad. Kung mapapansin nyo sa mga kalpintero dyan. Nandito yung pa-slide niya pero nandito yung blade niya. So, sa tingin ko sa katam na to ay matagal na rin siguro ginamit kasi meron na siyang mga ano rito eh. Ito yung pa-curve na bahagi niya. So, marami na siyang tama yung pinakakahoy. Tapos teka, tanggalin lang natin yung blade. Ayan. Sa mga kalpintero, no? Sa ibang video na napanood ko, yung pa-slide na pa ganito, yung naka 45 degree, dapat nandito yung blade, diba dapat nakaganon. Pero ito kakaiba kasi dito nakalagay yung blade, ganyan. So, parang mali, yan o, diba parang mali. Tapos trinay ko rin siya kagabi dun sa sa kahoy. Pag ginanon, gumagana naman pero hindi talaga yung pinaka ano niya, yung pinaka natawag dito, ano nga ba tawag doon, pakikuman nga kung ano, yung pinaka-pusot niya hindi siya ganun kaganda. Kasi sa mga video na napapanood ko, pag ginano nila pahatak kasi sila, hindi pa ganun pahatak, yung pinaka-kusot eh maganda yung ano. Pero ito parang mali talaga. Meron kahapon akong pinagpipilian yung malalaki kasumali asa 500 second hand na rito. Hindi ganito yung style, yung ano niya, yung naka-stand dito nakalagay yung blade. Siguro naman naunawaan nyo sa mga kalpintero dyan, nandito yung blade, dapat ganyan diba, tapos pa ganun, hindi pa ganito. Parang may mali talaga kasi ito lang yung nakita ko nakakaiba kaya ako siya binili. So ngayon guys, gagawin natin, papalitan natin to. Gagawin ko yung nakaganito na, yung naka-slant, hindi nakaganda. Titignan ko maganda. Papalitan natin siya ng pinaka-kaha niya. Ang mahalaga lang kasi sa akin dito yung pinaka-blade niya. Kasi yun guys, oh, meron pa siyang tatak na Japanese character. Ayan yung maganda yun. Tapos yung blade niya okay pa, makapal yung blade niya. Yan ang gagamitin natin, tapos gagawin natin siya ng bahay. Samahan niyo ako guys.
Sample pa lang siya, no? Hindi pa natin na aayos yung pinaka-setup. Yan. So, nilipat na natin. Ito yung kanina. Ito yung ngayon na ginawa ko. So, nilipat natin ito dito. Yan. Naging ganyan na siya. So, dito na yung blade. At hindi na dito sa taas. Yan. Pag ganyan yung dati niya. Ganyan. Ito yung pinaka-slant. Tapos, ito yung bago. Dito na yung pinaka-slant. Tapos, sinample ko yung pagkakakatam niya. Ito, hindi pa naman siya tapos. Nagawan pa natin siya ng pinaka-lock niya. Higpitan. Tapos, ito. Pinako ko muna pansamantala. Kasi wala pa tayong pang, tawag dito. Pang-ipit. Tawag. At ito, guys. Ito yung blade niya. Guys, authentic Japanese wood planer blade talaga siya, guys. Yan. Ganda. Makapal ng klase siya. Tapos gamit na siya kasi yan yun, yupi-yupi na yung ano niya, yung gilid. Tapos kakaayos alignment ng pinaka blade. Ang gagawin natin, i-restart din natin ito, i-flat natin. Pero ingatan natin yung tatak kasi remembrance pa. Tapos ito, ayusin pa natin para maganda. Tapos ito guys, sinample ko pa lang yung pusot niya. Kagabi hindi ganito yung nang ginamit ko yung luma. Yung ginamit ko siya, hindi ganito yung pusot na lumalabas. Para siyang pino na ano. Siguro para sa pampino siguro yun. Hindi sa ganito. Ito yung ano ngayon, sinample ko. Yan, maganda siya guys. Dire-diretso. So, eto. Tatabi rin natin. Kasi may crack na rin naman siya dito. Dito guys, may crack na rin dito. Hindi lang dito. Kasi ito pang. Tabi natin to. Kasi ito ayusin natin para magamit natin sa mga susunod nating project. So, hindi ko alam kung paano ko ito mapapaganda pero try natin pagandahin. At maganda talaga siya. Yung blade niya napakatalas. Ayusin lang natin, lagyan natin ng lock dito siguro. Diyan, para magamit na natin. At ayun na nga guys, ito na. Gawan ang ating wood planer. Merong blade ng authentic Japanese yan guys. So, meron pa siyang, teka yan.
Kita niya. Ito lang yung mahalaga talaga yan. Ito, tatang blade. Kasi, yun nga, 100 pesos ko lang siya nabili, maliit. Yung malaki kasi 500, kaya hindi ko na siya binili. Ito lang muna. Parang medyo ni-restore ko lang yung kaha niya. Tapos nilagyan ko nito para starter. Lalagyan ko sana dito. Katulad sa atin sa ginagamit natin dito sa ating bansa, sa Pilipinas, no? May starter dito, tapos dito yung mga panghigpit niya para ma-fix. Pero hindi na pala kailangan, kaya tinanggal ko na. At yun na nga, ang ganda ng kinalabasan. At napakatalas talaga ng blade niya. Kanina nung iniinit ko siya para pantay yung gilid kasi nga, di ba medyo bali-bali ko. Ininit ko siyang ganun. Pag pokpok ko, medyo nabuhong yung blade kaya tinigil ko na. Ginawa ko, grinder ko na lang yung mga gilid para pumantay siya. Tapos ayun, hinabol ko na lang yung blade para matanggal yung bungi ng ating grinder. Tapos yun, okay naman, nag-okay naman siya. Yun na nga nung nagamit ko, maganda siya. Talagang maganda yung bakal na ginagamit nila doon sa Japan, no? Yan, ito lang ang ating wood planer. Kaya yan guys, sa mga hindi pa nagsasubscribe, pa-subscribe na lang, tsaka hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating video. Maraming salamat.